Hello po, good afternoon mga mamamayang. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng samyang na noodles. Samyang ba talaga ang pangalan nito? Ayan na po ang mga ingredients. Samyang na noodles, carrots, bawang, sibuyas, at saka itong manok. At saka maglalagay din po ako ng 1 egg at saka mantika na mga 3 tablespoon. Gagamit din po pala ako nitong sesame oil, mga 1 teaspoon. Ayan na po. Maglalagay din po ako ng olive oil na ganyan po karami, mga 3 tablespoon. Gigisahin lang po natin yung bawang. At sibuyas. Hinaan ang apoy. Tapos isunod lang natin ang ating chicken. Tapos hintayin lang po natin na medyo maluto itong manok. Ngayon po ay isusunod natin itong sauce ng samyang. Tapos itong sesame seed yata ito. Pagkatapos po ay ilalagay ko na ang ating carrots. Hahaluin. At ngayon pong luto na ang ating chicken, ay isunod ko na po ang ating noodles. Hinaan lang po ang apoy. Ayan na po, mga mamamayan. Malapit na pong maluto. Hintayin lang po natin tumuyo itong noodles. Ayan na po mga mamamayan. Tatayin lang po natin yung stove. Tapos hahanguin ko po ito. Ito na po mga mamamayang ang ating samyang noodles with chicken. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.